Masarap na. Pero try lang ka. Ako niya, kumuntor sa tayo. Try niya. Ayan, narangot yan. Kumuntor sa kaya. Tama ka na.
Lugar ya fi da tipo lugar ya fi ba ga lo yana da da ta rawa ba a lo wala ko din demi daw wala ko
Yes, oh, Takbo dito. Takbo.
Yeah, you doing that? Hey, we should have higher than that. Yeah. Where you got to go? Hey, hey, may kumain ako. Hey, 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 ba, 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 ba.
Eh, mama, mama. Ay, mama. Wala kung baga may ganito enjoy yung Ah! Hey! Ah! Buka! Nakalakap din ako. Ah! Buka yung effective ako.
In and out. Matas na ako. Marami na ako maray niya. Dali na nakasakot.
Hey, eh, puta manayo. Ano pa? Paano sila gamit nito? Ilan yan? Mga tao. Ha? Ha? Kahanap kita duman. Make up ka pa. Ha? Yung may mainit na. Ha? Wala na pa rin sa dyan. Yung mga okay na muna.
Nene, ako paano sa Giselle ko nakapapicture na? Ha? Alaw na. Hindi mo ako pamaron mo. Okay, Kimini. Tapos ka na? Hindi nga nakalipod. Kalipod ka na nini. Ha? Ha? Kasi nagpaturo. Wala akong nagpaturo.
Minilot lang na ako. Nakatulog ka ba? Ikaw,
Bakit ka ng sabon? Magkakaman na ano dito. Nakakaman na ito ba? Ang sabaw? Bakal pa ka na lang. Sa baba niya, ito yung Ready ka? Sin. Bang.
Yung maraming pa. Pero ka lang sa mali. Nakashi. Kasi dahil sinaraman si Nakashi. Si Kayo, yung ano, hindi yung mga
Balik ako na sa Mag-drug kami na po tulog ano, kung palit kasi pinasa o yung gusto na kailangan ko Ay, nagdala ba tayo sa issue na tayo na may nagpapa naman, nag-aal, may nagsaw. May hiking with you say, pero, okay. Hindi tayo mga, ano, nilagay say, may sabi-sabi na lang, ano, hindi pa lang,
Pakarag ka nila sa tao. Pero nga pa rin kami pa siya doon. Wala kami nagpatuloy ng ipapatuloy siya doon. Pero yan masyado kung nahayos ka. Buwan mo yung kami pa niya sinarabihin. Ay, kasi mo ulit alam ko rin.
ating ang compartment mo. Medyo sila mas mawag. Pero talaga, marami pa ba ang security system. Security system. Ayun po sa area mo. Pero ang simen na nabili niya ko sa akin, kuraman niya ako, nakapal yung tubig na baga. Pero, galing po ko ulit ano, galing na tapos, galing yung abot niya ng buhay ano, ni Jiraya. Mas Jiraya na gala, hindi na ako buhay sa abot niya sa kaso, nabitan di ba, ito na pa nito. Hanap pa na ito. Siya na. Kundo. Kundo. Ayos na na. Ayos na na. Bibili pa ito ayaw. Bibili pa ito sa walang may dito lahat.
nagulto, gagawin kapag may karoon ng gulto, dahil ang makalaano, gagawin na naman. Fishman is better. So the condition, something na, yung line, marami na yun. Narap tayo mo yung low. Lalo na may ating konsultasyon sa yung sala, yung musik kita kasi ay sa speed na natin. Pero musik yan, ano? Kapangyarihan niya, no? So, masyado po. Wala na yun, yung kulang na natin. Kaya haraga. Pero, tepa niya na ako din na ano na. Sarap pa sa ano. Ayun. Puta. Ano yung kaya ko? Gusto talaga. Kasi gano'n din ito na buot ko na nasabi. Ang pinagdaan pinag-isa na step number 6 iPhone. Kinalan nila. Kinalan nila yung iPhone step mo. Pinag-isa na. Ano siya? Alam mo, Manayan, what's your number? I have to. But if I know what do you do this game, I just Dahil mo bakit ka natin nag-depend sa buwan. Sawan. Okay. Ako yung nasa buwan. Sawan. Gusto ko na umamay. Ano man sa training? Jeans, rice. Dahil mo, Ano yung sabataan natin ko?
Ina. Putang ina.
Ano ang record mo? Nine. Okay, ako. Pati na nga yung Open Sunday. buhaya nga. Bili mo din sa kuya. Sige! Siguro, sige. Sabi ko nga nakuha. Ay, di maliit eh. Hindi mo pa sana. Hindi mo kayo naralit. Alam mo, hindi ko pa sana.
Uy, internet ba? Ano ba? Internet na, kuya. Kuya. Ano yun? Yay, sabi ko na yay, sige na. Kilo-kilo. Yan pala eh, si tutorial. Siya, tayo mag-tutorial na. Ba't mo, bakit makinig ko ng Ben, parang, just na to. Ano na, parang, no, Ben, Ben, ano yung palo? Ano yung super? Ako, ito, Ben. Hindi yung ilaw dito. O, dito, kursi. Wala ko na dyan.
Ay, nasa under one. Ay, love na kami. Chocolate, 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 chocolate. Chocolate. Tama, tama, tama. Sabi mo magulo, sige ka.
Aba, wala ba kami naman? Yay! Ganda. Paano na ako sa nakabay? Ikaw-tigay ka nga naman mag-snake. Ito na lang ako mag-snake. Okay ba? Matawa ka. Sukuan dito. Suk! Hello? Payu! Ako na mga buwan. Pag nag-five. Ay! Wala na sinakalimutan. Lalo ko sa ako na iyo. Ay, nakalimutan ko na iyo. Ako! Ako! Suk! Kaya man! Wow! Wow! Wow!
Kawan, kapalit. Kapalit. Balik ko siya na ganito. Mga tulad ko saan sa sakit ng mga ulo, o ano, wala rin akong ulo. Ano man nun, may balik kami. Wala po. Ako na kaibigan mo.
Parang hindi nagmano sa ganyan ako maloko. Wala din ako malo. Mga nila ko, pero gusto pa rin ma-testing para mga bata na gusto makipag-wrestling para hindi pa dahil pang fencing. Ano masakit? Kung nga mag-ingat tayo, ako lang yung driver. Yung dudulog na tungkol dito tama lang ang tama na ang isip ka natin ay nakalin. Bagong piso inulog mo? Jim, bagong piso, inulog bawal dito bagong piso. Ade na. Makaka. Ade na kamulog. Dito ako parang mga salang mga bobot, mga tulad sa sakit ng mga ulo, walang regalo, parang hindi nagmano sa lolo, ganyan ako kaloko, wala rin akong bolo. Yun nasupok pero gusto pa rin mas-wrestling, parang mga bata na gusto makipag-wrestling, baby pa kayo. Tulang muna yan ang best thing, ispada ko katanan, yung ispada nyo pang fencing, ano masakit, huwag nyo nga akong tinatry, ako lagi lang ulit. Yeah. Ganun na magpapatay pa. Tugtog din ulo, ha? Tugtog, ha? So, magtitigulo, tama rin sa kanya. Puto na po. So, magtitigulo, tama rin sa kanya. Dati Kong. Yeah. Sige, pag uminom ka na dyan na tungkol. Yung mawala na dyan ako. Yeah, pa. Kaya boy, ay, motor na kung basa boy, lalo ka kung ano mo nag-aaboy, di na nuna naamoy. Ano
Buwan sabi niya niyo. Buwan pa lang kami. Siya, mo dahil kumano. Iyo. Anong oras? Hindi mo pa pala. Nililipat.
Wala man din sa ito. Wala dati king tanong sa peso na yan. Sabi lang, lupon niyo mo, hindi tayo bubuha kayo ng sarap. Pinali. Pinali. So, makutugon pa. Wala makutugon pa. Yun ha.
Diba? Kaya ako yan. Akin na ano ko. Ay, mabait. Ano? Madam ka sa akin, Dura. Ay, ano birthday mo? Hindi mo ka narabato. Hindi na nagkawalan mo. Tingin na. Ikay na gusto ko. Hindi daw magparuwa dito, hindi magparuwa. Ano makita? Ano makita? Bawal ka sa bawal. Now try this. This is the weekend 3. This is X. Ini, ang gamit na yun, pag-medicine.
Ayaw na masipag, pero gusto makipag-wrestling. Kapon, gidawin nga sa ano. Hindi, ma. Utang ka yun. Bakit ako pa kami gulo? Wala ako sa Manila. Ako. Ito gayon. Bigay din email. Para nga lubot. Ako, ubang ko pa ito. Ano, Jay? Game? Kung mas muda ako ko mas ano, DJ. Dahil atot ka talaga ako kasunod ng tanong. Arbek siya. Ayaw naman kasunod. Sabi ako na yung book na. Makakainin ka kung baga. Oh, V, click, V, export C.
Naganda na? Wala na. Ay, na. Sumatay, no? Naganda na. Sa loob. Loob. Naganda. Ganda na. Wala to. Ang may duwag. Wala. Puta Paul. Yan. Ayun na. Rated free of game day. Yan na. Zero yun. Tayo. Tapos to. Diyan ka sa labo. Alay mo ako. Seconds to low. Seconds na. Tatlo. Dragon! Ay. Okay, revamp yun. Hindi ko na yan. Revamp pa nga. Maraming masala. Maraming naman sa may ano? Sa ano? Yo, Luxo. Kaya wala kung anong oras pa. Alam mo, makuha ko din ko. Pangarap. Balik kita kang si Gio. Balik ang dragon. Bakit kung ayos ka, mas malaba. Kung ayos ka, hindi rin yan ni God. Sa ano, drop drive. Ayos na yung si Juan. Ayos na yung Hindi mo maayos mo. ano mo lagi mo? Huwag ka nag-ahit ang ayos ka mo. Dalawin ka kada. 3 minutes na ka. Asak ka, 3 seconds. Uy! 1 second. 1 second. 1 second. Malas na. Ano ako sa salo? Palit na kayo ng ano ng dragon. Magyan. Wow, holy. Yung dragon. Hindi lang yung naayos ka o race, inibon ka. Yan na rin. Napalit ka na rin. Matinig ba ng race? Buang ka? Hindi nga, natinig nga ng race. Sa Max Food, may nari ka rin sa rin. Kahit pang race, so, buang race. Sa'yo. Oh, leopard! Wala. Pagsablak. Alam ko kasi hindi magpagsak. Alam ko sa magpagsak. Tulog-tulog ang alis ko. Yung mga So, I need this. Ginahan ko sa mayo. King Samurai yung Dispound. Ding, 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 ding. Eh, dito na kayo ng Samurai. Wow, this pound. Buang mayo. This pound. This pound. Oh, look at that. Where is our King Samurai? This pound. Sabi ko, ito mo. Pwede ka nga
Ay, pero hindi na kayo ng ano, isang moray. King! Isang moray ko lang ito kayo. Sabi mo rin. Ano? Bitbitin ko lahat kayo ang putang ina nyo. Wala kita siguro ng katapat. King, sorry, hindi ka pangyayari ng CJ Dai. CJ. Napangyayari ng Dai. Ano? Ano yung Ha? nangyayari? Ano siya? Lipo. So, makuha akong ano, observation natin dito. Tapos na may paralisis. Actually, isa na si Dalong. Kuman, ano, stop so. Beta ba kita? Bakit sulo na yan? So, Igual, las ceritas. kaso kung nakatundig tayo, natanga ako dito, sa dati baga, nainot ako sa inyo. Lahat kasi spam ko ang pero kung kaya na Good. Bit ko, ganun lang kay ano. My bounty is more. Ano more po? than you. Sila po niya, sila po. Sila po. Ma'am, Tangina mo. Out of it and go. Ano may pang-bot ko? Yay!
Ay, ako'y Golden Frog. Yeah. Golden. Nice, pili na makabibok yan ako. Facebook. Dragon, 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 dragon. Yay. Ano dyan sa inyo pinili mo? Ay, dyan. Uy, pagwalit may CPU. Pagwalit ka. Tapos dragon, dragon, dragon. Oh, Oh. Wait a minute. last. Sige pa kasi nakuha natin plan. I wish I know this fish. Kami ng engineering vendors. Hindi ko magamit sa ano. So, kasi ikaw lang, di ba? Fortune Tales. Fortune Tales. Ano sa'yo? So, kung sino mo, kung the same, kung may the trade, Train. same, Train. Train. Ano sa Russia? So, sino kayo pang officer? There's mo po yung tao. Yan ang topic mo yan. Okay, ano? offer, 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 Say na. offer. Pwede. Ito tama. Sabi ko na, hindi. Alin mo ka pa ito? Ito pa yung kinakahali. At yung kapag
Diyan lang nga kayo. Wala na, nag-vlog. TV. Pero guys, pag nag-ano, kapag yung nag-account, run! Reklaman! Happy first! Laptop, eh, sabi lang. Ala, tama. Kilala ka ang nilaro. Di ba kanina ako yung card? Oo, tama. Para, At makodang yung ano. Tama. Nagdadaan ko sila, magaganda na lang ang kanitin. Bisa kaya bulog na confidence ano. Bulog din yan. Hindi na lang mo pwede makagano. Masarap sa nagamit ako virtual day sa samahan na ako. Talagang binulog? Oh? Pasalpan mo doon sa Pero, Alam ka na lang ito kung bayad ka sa si Daiwa dati raw for net na flow. Yes. Tapos powder. Kapag nitabo tapos powder. Trading Conqueror and Bro, are you kidding? Kabuha ka ito. At kami sa nito ni John. Nice one, doon na percentage ko. Huwag kayo. Ikaw tatawag ba na? Di po. Ay ko din. Naman ang kasi. Ah! Uy, mga meron ka mo. Awal. Apriso ka. Ayoko, kumutin sa kami. Isang peso na eh. Para ba kami? Kami para sa Rusya. Wala. Wala.
Kaya naman siya. Siya, ito daw. Ito.
Hindi na lugaw fish kasi ko sa tutorial. Andin. Mamaya na tayo maglaban. Balik ako, moral mo ba ito ka na today? Alit pa lang eh. I mean, 20 for you, Asher Ama. I will deal with you later. So, dagit na kanda ko na ano sa ano. Meron ng Namatay na yan. Hindi ko lang nasa ano, seminar to. cheese.
Remember that seal? Puta, may kinarag na, may kinarag ng kulay sa palibot. Stage art. Puta. Lindsay. Ah, umabot sa bilhin nyo. Sage. Sage. Like, Oh. Yumiro. check pa. Iyo. Maging mo ka rin kasi sa sinila ha.
Leo. Sige mo ba yun, Leo? Oh. Kailangan may dapat visit ka, can visit power mo.
Ano?
Round.
mo dyan. Ito po, ay, din, ha? Bravo sa safety. Labos. Yung lang kayo dito. Ganun na mga
Kaka. Oh, sige. Tapos, ay, napalitan mo na.
Kapito na naman. Dito ata. Isa ko kayo, nabig ka na, nawala sa screen mo. Zero. Nakapray. Pak. Nakapray. Dali na. Yes, strong.
Problema tem a mole lá.
Kawawa.
Dato mo na mawas ang dinan sa liwan mo. Ilan biga siya?
Sabi mo, hindi yun. Para lumait ka na ng target. So, dito ako magbubuhat.
Shit.